sa mo, pangag ka. Pangag ka. Pangag! Ada ba di magkilaw, bangsi. Baik ko kira, brother. Baik ko kira. Ya, ayan ang pag-i-apo lang ulo. Tapos balay, putot. Ang tada inyong kinilaw. Nag-chill-chill raw rin sa balay ng mga kusinero, mga tirada dili ba, mga chill-chill ng mga luto-luto tirada ba. Mga tirada sa mga kuwan putot. Kilaw ba mga kilaw? May daw may mga wanda Japon English. Apa si Gloria? I got you. Pangag. I got you, pangag. May Ignas ko yan, mapalit o ba? Suwa. Papalit, ikaw mo yung magpalit. Nanugo ka. Kinilo na siya mga badi. Umutan gina seksyo ka. Magbuhat kay kinilaw mga badi. Mga badi. Kinila mga badi. Kung ngayon ko yung balay sa round sun, kuwan, tawe. Ito makahawaan. Dito na ipagapo. Pilawan mga badi. Kinila gani. Yeah.
At buwan at araw. Ikaw, pag itna. Ah. Ah. Ang kilaw. Nabito rito, bisabit. Ay naman to duha ka buok. Dito, bisabit-sabit. Kuwato ba ikaw? Pagkaw na sus. Kuwanta na. Pagka dito sa batiyo ni mga gaan. Na. Ito na. Silbong na namin sa ito parang Ikaw mo kula. Batay sa sini. Pagka batiyo ni mga gaan. Kung saan na yan ipagkuban, di ba mo naman? Kita ba? Paano nagkakaroon mo eh? Ayun na. Ma. Wala, may kumite. Karo ito eh. Ito. May buto. Ito na eh. Naglungag magkaka-outro ni. Naglungag ka outro. Ito pa dito. Ah. Ito naman namin yung tingali. Yatan may kamama para kaunan niya. Ano ba pa rin? Hindi mo daot. Dinig niya na mauta na yun. Dahil. Ha? Dahil. Di mo na madaot. Kaya mag-take up na. Uy, tao ni. Patuwa tao. Eh, inaano ko yung kakontra nila rin. Nagaling yung quarter record niya. Ha? Nagaling yung quarter. Kuwato ba? Kagaya daw 500. Yan. Ay nagadagan mo kayo nasa kwarta. Hindi na siya madawat. Maya. Eat na Maya. Say hi sa de. Takot ko kayo nga tao, pawit sa kwartaw.